Sarap naman ang motor na to. Woohoo! Sarap! Grabe itong motor na to. So, good afternoon mga par. Instant review ako ng CF Moto 450. Thank you kay masawa si Boss Clifford tsaka sa asawa niya po si Ma'am Sherlyn. Thank you po sa for letting me experience this. Unang-una magpapasalamat na po ako. Grabe ang sarap i-drive. Napaka-gaan. Ang lakas pala kahit 450 to. Grabe. Ibang-iba yung feel nito, no? Bomba! Namiss ko to. So impression, grabe ang lakas. Medyo na-overpower ako pero ang ganda, sarap i-drive. Yun lang masasabi ko. Sarap ilang drive. Unang-una napansin ko yung Chigi. Bago sa akin to, malaking tulong to. Makikita mo yung speed, yung direction, yung PSI ng hangin, yung video, dyan may kukonek yung cellphone mo. Nandiyan na lahat, para ka nakakotse. Tapos dito yung mga basic kailangan natin. Tachometer, speedometer, battery, temperature, cambio, nandiyan po lahat. Tapos syempre sa Chigi ito yung controls niya. May camera po yun, harap at likod. Putik, na miss ko to. Na miss ko yung feel ng big bike ulit. Oh, shoutouts. So may mga kasama tayo, GS1250 by Boss Clifford and ZH2 Boss Aison, Rebel 500 Sir Roel Canlas, tapos Ninja 500 sa asawa po ni Mr. Roel Canlas. Woo! Grabe, ang sarap. The best. Thank you. Napakasarap na experience to, grabe, sarap. Grabe, lutong ng lutong ng pipe. Thank you po, thank you. Thank you. Ayan, sila mga kasama ko mga par. Meron tayong 450 ngayon.